Uy! Ay! Grabe, Michael! Balita namin, kumikita ka na sa YouTube, ah! Baka naman pwede mo naman kaming turuan dyan kasi gusto din namin kumita dyan. Alam mo naman, sobrang hirap ng buhay ngayon dito, no? Nakaw! Bruh! Pag vlogger ka, kailangan mo ng mga gamit dyan, yung mga camera, yung mga mamahaling mga gamit. Oo, hindi ka pwede maging vlogger pagka wala ka mga ganyan. Nako! Hindi bagay sa'yo maging vlogger. Magsasayang ka lang ng oras dyan. Kung ako sa'yo, maghanap ka na lang ng trabaho mo. Wala kang talent dyan, no? Wala kang mararating dyan sa pagbablogging. Huwag ka na mag-vlog. Uy! Naknamput! Vlogger siya! Weh, patingin nga ng subscriber. Oo, kita mo ko, kundi pa lang subscriber mo, wala kang maabot dyan. Itigil-tigil mo na yan. Hello, kamusta mga kabadi? Then again, nandito na naman si DJ MA to teach you some boxing techniques. Pero siguro guys, kung hindi ako naging vlogger ngayon, siguro boxingero ako. De, joke lang. Ayan, alam ko po guys, nakita nyo po yung mga videos na pinakita natin kanina, which is nakaka-apekto po to sa pagsisimula ng ating YouTube channel ngayong year 2021. So DJ, ano ba yung mga dapat namin baunin, especially kung magsisimula kami ng YouTube channel ngayong year 2021? As you can see mga kapatid, sobrang dami po ng content creators na naglalabasan ngayon na may iba't ibang content, iba't iba ng niche, iba't iba ng topic sa kanilang mga channels. And in this video guys, pag-uusapan po natin kung ano ba yung mga dapat nating isaalang-alang bago tayo magsimula ng ating YouTube channel and bago tayo magsimula mag-upload ng mga videos. And bago pala tayo mag-proceed sa ating latest video guys, no, so ini-invite ko po pala kayo na please don't forget to like, to share our video and of course to subscribe our channel, Michael Aaron I. Sorena, also known as DJ MA dito sa YouTube. Ano na pang hinihintay natin? Huwag na natin patagalin to. Let's go to our latest vlog kung saan pag-uusapan natin kung ano nga ba yung dapat nating isaalang-alang, ano ba yung dapat natin pagpokusan kung tayo po yung magsisimula ng YouTube channel ngayong year 2021. So ano pang hinihintay natin? Let's go! And kitang-kita naman natin guys doon sa ating unang video na pinakita sa inyo, no? So may mga kaibigan kasi tayo na kaya lang po nag-YouTube is that gusto nilang kumita sa YouTube or gusto nilang magkaroon ng pera sa YouTube. Which is hindi ko din po talaga na i-re-recommend guys. Una po sa lahat guys, kung iisipin nyo agad yung revenue or yung kikitain nyo kay YouTube, paano nyo kakayanin yung mga pagsubok na kakaharapin nyo kay YouTube. Sa totoo lang guys, hindi po ganun kadali ma-reach yung requirements ni YouTube, which is yung 1,000 subscribers and 4,000 watch hours. Ngayong year 2021, hindi pa naman po nagbabago yung update ni YouTube, still ganun pa naman po yung kanyang requirements. So inuulit ko po, 1,000 subscribers and 4,000 watch hours within 12 months para ma-monetize kayo. At ngayon pa lang po sasabihin ko na po sa inyo na kung ang dahilan lang po kung bakit kayo nag-YouTube is to earn money or kumita ng pera, ngayon pa lang po guys, sasabihin ko na po sa inyo na hindi po talaga ganun kadali kumita ng revenue sa YouTube. Kung nag-YouTube lang kayo dahil kumita ng pera, X na agad. Ano ko nasabing X na agad? Si YouTube kasi guys, yung platform na talagang it takes time, mahabang panahon, bago mag-grow ang ating channel. So meron tayong iba't ibang discarded rule, through live streaming, through pag-upload ng video, through promotion. So napakadami po nating discarded na pwedeng gawin. So kung mag-YouTube ka lang nang dahil lang para sa kumita ng pera, for sure, after mong ma-monetize, hindi ka rin talaga tatagal kay YouTube. Kasi si YouTube is a long process pagdating sa mga ganyang aspeto. Pagpapalawak ng community at pagpapaangat ng mga revenue. At yung pangalawa, and DJ, pag magsisimula ba ng YouTube ngayong year 2021, kailangan ba namin talaga ng high-tech na gamit? Yung mamahalin? Yung tipong mga high-tech na vlogging equipments pag magsisimula ka YouTube? Ang sagot ko lang dyan guys is that's a big, big no. And I know guys, all of us na nanonood ngayon dito and of course sa mga kaibigan natin na gusto din maging vlogger,
is possibly po mangyari yan. Kasi alam ko po guys na general or all of us ay meron ng ganitong gamit or gadget. Ano kaya itong gadget na to? Ito po yung ating mismong mga cellphone, mobile phones, Android phones. So dito po sa mga Android phones na ito mga kaibigan, kayang-kaya po natin gumawa ng videos, quality pictures. So konti lang sigurong pag-aaral about sa pag-e-edit, pwedeng-pwede na po tayong maging vlogger niyan. So habang tumatagal, mapapaganda naman natin yung quality ng videos. Habang tumatagal, mapapaganda naman natin yung quality ng sounds. So hindi po ako naniniwala guys na bago kayo maging vlogger, is kailangan nyo po ng mamahaling vlogging equipments. So just trust the process mga kaibigan. So habang may cellphone, pwede naman po magtyaga muna sa cellphone. So habang tumatagal na po, so unti-unti na pong natatamasa yung mga pinaghirapan kay YouTube, that's the only thing or the only time na pwede nating i-upgrade yung mga gamit natin for vlogging. So hindi ako naniniwala guys na bago kayo maging vlogger, kailangan nyo po talaga ng mamahaling mga gamit to do vlogging. Yung pangatlo, yung pangatlo guys, no, so based naman po dun sa napanood nyo kaninang video is that dito po talaga guys, no, so madami na po agad sumusuko dito sa stage na to, which is hindi pa sila nagsisimula mag-vlog, hindi pa sila nagsisimula gumawa ng YouTube channel, is that may mga tao talaga na magda-down sa kanila. Alam nyo guys, sa buhay natin guys, hindi talaga natin maiwasan yan na may mga tao talagang hindi bibilib sa'yo hanggat hindi mo pa napapatunayan yung mga bagay na kaya mong gawin. So kung dun pa lang sa stage na yon nagpatalo ka na, so paano na lang kung sumubo ka talaga sa mundo ng YouTube? At reminders lang po mga kaibigan, no? Sa mundo ng social networking or sa social media is napakadami po talaga nating mga kaibigan na kahit tayo po ay may na-achieve, minsan hindi po sila masaya para sa atin. So meaning to say, habang maaga pa, dapat masanay na po tayo na hindi po lahat ng tao ay mapiplease natin. At the end of the day, some of them talagang hahatakin tayo pababa. So kung ikaw ay isang aspiring vlogger at gusto mong magsimula ng YouTube channel, kung ano man ang sinasabi ng mga tao sa'yo, huwag kang magpa-apekto doon, huwag mong pansinin. Hayaan mo sila. Basta kung alam mo sa sarili mo na gusto mong gawin yung bagay na yon, ituloy mo lang. At yung pang-apat, hindi po ito nalalayo guys doon sa ating pangatlo. So alam ko po may mga malalapit tayong kaibigan na sabihin natin maninibago sila kasi nasanay sila nakasama mo. Pero may time talaga na minsan parang bubulihin ka, parang gagalitin ka, kumbaga parang aasarin ka, no? Sasabihin ka ng, uy, vlogger siya, diba? So kumbaga may mga kaibigan tayong ganon. So kumbaga sinusubok nila yung ating pasensya, especially kumbaga dun sa gusto nating tahaking landas, especially pagdating sa YouTube. Okay? So yun po yung mga kaibigan natin na kumbaga sa ngayon, siguro wala pa silang tiwala. Kasi wala ka pang napapatunayan. Pero habang tumatagal siguro, habang may nararating ka, na-achieve ka na milestone ka YouTube, yun yung time na unti-unti mo nang nakukuha yung attention nila na, uy, ito si ano, grabe oh. So talagang may progress yung kanyang channel. Uy, ito si ano. So pala, meron pala talaga siyang talent pagdating sa vlogging. Uy, ito si ano. Ayan, mali pala yung sinabi ko sa kanya dati na wala siyang pag-asa pagdating sa vlogging. Ayan, may progress naman pala. Di ba ang sarap pakinggan guys, pag ganun po yung maririnig natin sa mga kaibigan natin, especially sa ating mga kamag-anak at pamilya. So about our latest video guys, no, wala naman tayo masyadong sinabi dito about sa tutorials. But we almost give some motivational thoughts sa mga kaibigan natin na nagsisimula pa lang sa YouTube. No? Katulad nga ng sinabi ko mga kaibigan, kung nag-YouTube ka lang nang dahil kumita ng pera, eh medyo mahihirapan ka talaga. Kasi YouTube is a very very long process, especially sa pagpapalawak ng community at pag-gain ng revenue. Okay? And of course guys, sa mga kaibigan natin dyan, na sabihin natin na medyo kapos, hindi naman talaga sila ganun ka-okay pagdating sa pag-afford ng mga vlogging equipment. So, guys, sa ngayon, alam ko po guys, SoloPass ay meron tayong tinatawag na Android phones. Okay, ako guys, natandaan ko dati guys, no, so way back last year. Actually guys, last year lang naman ako nagsimula. Nagsimula ako sa pagiging live streamer guys. Ang gamit ko lang po talaga nun dati guys is cellphone, notebook at saka po ballpen. But almost 1 year na po yung nakakalipas guys, no. I'm proud to say na kahit papano po may mga na-invest na po tayo like camera, keyboards, laptop, vlogging equipments, tripods, and many more. Ibig sabihin guys, kung hindi po natin ipa-priority yung kinikita natin sa YouTube,
At yung tipong gustong-gusto lang natin yung ginagawa natin, ito yung time na bigla itong darating sa atin ang hindi natin namamalayan. Kasi gusto natin yung ginagawa natin, and then time will come, magugulat na lang tayo, uy, paano ako nagkaroon ng ganito? So hindi naman, kahit kailan naman, hindi ko naman hiniling na magkaroon ako ng ganito. Uy, bakit ako nagkaroon ng ganitong gamit? Hindi ko naman hiniling to, pero bakit ngayon meron ako? Kasi guys, hindi kayo nag-focus dun sa kikitain nyo kay YouTube. Basta nag-enjoy lang kayong gawin yung mga gusto nyong gawin, kaya nung dumating yung mga gamit na hindi nyo naman talaga pinapangarap dati, is nagugulat na lang kayo, tama ba ako? And sa mga kaibigan pala natin guys, na syempre no, kung may mga kaibigan kayong vlogger na gustong mag-vlog ngayong 2021, eh wag nyo naman silang i-down, no? So supportahan natin sila guys, kumbaga bigyan natin sila ng support na kailangan nila. Kasi bilang isang vlogger talaga, alam ko po guys na napakahirap magpalawak ng community. Okay, bukod po dun sa ating pamilya, kamag-anak, mga kaibigan, sobrang hirap po talaga humanap ng mga tao na susuporta sa iyo, especially nagsisimula ka pa lang kay YouTube. So sana po guys, this year 2021, kung may mga kaibigan kayong nagsisimula sa vlogging at nagsisimula pa lang kay YouTube, sana po bigyan natin sila ng suporta na kailangan nila. And yun lang naman po yung masasabi ko guys about sa ating latest vlog. Kung ano ba yung mga kailangan nating ihanda sa ating mga sarili kung tayo po ay nagbabalak maging isang YouTuber this year 2021. So kung ikaw ngayon nahihirapan ka na sa nangyayari sa channel mo, tuloy-tuloy lang tayo, no? As long as enjoy naman tayo, no? So wag tayo magmamadali, no? Basta sipagan lang natin sa pag-uploads. At kung kaya nating dumiskarte para maabot yung requirements, gawin na natin lahat. Basta ma-reach natin yung requirements, and as long as nag-enjoy naman natin tayo kay YouTube, is bakit pa natin kailangan magmadali? And again guys, this is your DJ MA. I hope nakatulong ako sa inyo to boost your motivation, at sana po mas ma-inspire pa kayo na ipagpatuloy po yung journey nyo kay YouTube. Kasi guys, alam ko po talaga na sobrang hirap po talaga sa simula. So kahit ako guys, na na-experience ko din talaga yan, na sobrang hirap po talaga ng journey sa simula pagdating kay YouTube. Yung tipong wala talagang magsusupport sa'yo. So pamilya mo lang, kamag-anak mo lang, at sa mga kaibigan mo minsan, no? So hindi pa lahat yan. But katulad nga ng sinabi ko, at the end of the day, ikaw pa din na magdi-decide kung anong gusto mong mangyari sa sarili mo at sa YouTube journey mo. And again guys, this is your DJ Me. Peace. Bye-bye.